petsa ay July 9. Ganun pa man, lagi umahanda ang Disaster Operation Center ng OPM sa mga balikan. Nako. Doon tayo nadaanin sa Chicheria. Ay, nako, yan ang traffic. Total palang traffic na. Parang sa kalsada eh, lubak-lubak eh. Ay, hindi malikot, tama lang.
ina mong kalsada ka. Yan, mga kapos sa mga bagong-bagong balita, ang oras po natin. 12 minuto makalipas po ang alas 6 ng umaga. Nakakagulat. Balik na naman, ang dami ng kalsada ang sakyan. Pag natapos yung gilid, gitna naman ang lupa. Ay, nako, Rude. Ganon din, kahaba. Wala nang katapusan to. Tatanga-tanga yung driver. Kailangan mo pusin. Grabe, no? Kita mo yung bangko. Ganon. Kita mo, no?
localized thunderstorms sa mga kapuso. Pero del Prado sa Super Radio. Kamusta na yun si Amori? May nakapag-imas na. Nabalik na ba ang kuryente ninyo sa inyong mga lugar? Tanongin namin nyo kung meron pa mga Friday. kabilang sa kanilang franchise area. Hindi po ko nakatira ng kuryente kasi sinadyang kamay po ng Gerald po dahil delikado. Baka habang lumulusok po sa bahay yung ating mga kababayan ay mga kuryente. So, pagka ang lugar ay nararapat ng balikan po ng kuryente, ibabalik daw po ng Gerald po yan. Pero i-assess po nila muna yung sitwasyon kasi kailangan natin ng kuryente para po tayo lubos na makapag-inis. Lalo na tubig. Huwag naman po sana magkaroon po ng mga water interruption po kaya dahil ang tubig napakalaga. Yung po sa mga piling na linisin, bumangon, linisin yung mga napinsala. Lahat ng talamak